Hello, kumusta? Kumusta mga kabayan? And welcome back to my channel. At magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan. Ito ang bago nating video ngayon ay ang paggawa ng kulungan ng aso. At may naimbento ako dito na kakaibang lock. Kasi itong lock na to once na sinarado mo hindi ka na maglalock automatic na siya maglalock ko sa yan panorin nyo kung paano natin ginawa ito yung mga materialis na gagamitin natin dimidya na tubo j 5 one half ito ay mga binaklas lang sa nasirang greenhouse kaya ito gagamitin natin dito sa kulungan ng aso nagputol putol muna ako ng 36 pieces ang bawat length nito ay nakakagawa ko ng limang piraso kasi wala namang 4 feet ang length nito Inano ko lang ng 118 cm Para magawa ko yung 5 Sayang naman kung 4 lang magagawa Kaya 5 piraso ang ginawa ko Ito binuo ko muna yung dalawang sides Sa bawat sides nya pitong, 11 piraso yan Kaputol Sa kabila 11 ngayon i lalagyan natin ng support sa ano to para sa plastic flooring natin plastic ang flooring natin na gamitin dito <coughs> hindi madali masira kasi matapang yung ihi ng aso'y eh. kaya yung plastic na flooring ang ginawa natin yung itatagpi-tagpi lang Bali, ang luwang nito, ito yan, linalagyan ko ng tubo na no Tapos, yung sa kabila naman, lalagyan ko rin ng dimidya para sa taas niyan. Bali, ano yan ang luwang? Sinukat ko lang yung haba ng plastic na flooring. 90 centimeters. Bali, 3 feet. Almost 3 feet. Kaya yan ang luwang natin. Ngayon, pinagsama ko na yung dalawang sides. I-spot muna natin. I-spot dito. I-spot doon. Pag na-spot na, na i-full weld na natin. Lahat yan, i-full. Para pag tayo natin, hindi maghiwa walay Naka Full-wheel na 'yan. Ngayon, itatayo natin. Hindi na 'yan magkakahiwa-hiwalay. Kasi full-wheel na 'yan. Matibay na 'yan kahit lubog 'yung isang paa, hindi 'yan nag-ano. Nakaanon talaga siya. Tumatayo lang kahit hindi pantay 'yung sahig. Kaya kinakalangan ko na lang. Ngayon Maglalagay tayo ng rehas din sa dulo ng kulungan na 'to. Bali dito sa side na 'to. Anim na piraso lang 'to eh. Kasi 90 centimeters lang 'tong luwang. Bali anim na piraso lang. Ito na yung isa. Ispat-ispat muna. Ito yung pangatlo. Ngayon, i-spot din natin ang pang-apat. May spacer tayo na i-akakalang lang para pariparihas talaga. Yan yung pang-anim. Ngayon, na full weld ko na yan lahat. <clears throat> Iikot muna natin. Wala akong helper, kundi ako lang. Kaya, mahirap pag-ikot kailangan isinter natin magaan lang naman siya pero hindi balance ang paghawa kaya hindi ma makatayo <coughs> ngayon ang isusunod natin yung suporta sa pangilalim niya yung sa sahig nagputol ako ng dalawang diuno lagyan natin ng dalawang support sa gitna para matibay naman yung plastic na sahig natin kasi kung walang support sa gitna ay eh baka mabali yung plastic <coughs> ipo full <-wheeled> lang natin <coughs> yan ipo full lang natin hanggang sa walang papasok na tubig yan kasi mahirap na pag ng tubig yung tubo lalo ng ihi ng aso matapang kaya sinigurado kung full weld yan pagkatapos natin sinsilin ay gagrindirin natin kaya lang pinalitan ko muna yung grinder disc natin kasi medyo maiksi na ito yan no parang 10 piso na coin na lang. Kaya pinalitan ko muna ng bago. Ito na 'yon. Gagrinder natin, hasain natin lahat para hindi matalas pag nilagay yung plastik na higa ano sahig. Yan, limang piraso 'yan. Napakatibay na. Kasi may dalawang suporta sa gitna. Yan kung para sa aso lang matibay na pat, matibay yan. Kasi magaan lang naman ng aso. Ngayon ang susunod natin yung itong sides naman maglalagay muna tayo ng dalawang fix na rehas Tapos dalawa din dito sa kabila kasi yung pintuan natin sa gitna ito yung pang pangalawang rehas ay nag-insert na ko ng pinutol na tubo na 3/4 para hinges na niya ito yung wineweld ko yung hinges na yan pag i-connect natin yung pintuan automatic na siya may hinges naka-fix yung hinges niya sa rehas kaya pag welding ng pinto wala na naka na siya may pin may hinges na kagad saka hindi na siya mababaklas i-full weld lang natin para diretso na 'yan pagkatapos pinto na lang napakabilis lang Yan na full weld na. Talagang full weld 'yan. Para isunod na natin yung pinto niya. Nagputol na ako ng mga kakailanganin na sukat. dalawang maiksi 'yan, iko ko sa isang patayo na side yung sa pinto natin. Iti-testing muna natin kung ano. Pero naka naman yung sahig, yung pinag-anohan ko, iskwalada talaga yan. Yung sa baba na naman, yung isa, isang pabalagbag na ano, <clears throat> yung sa pinto. Ito yung lapad ng pinto natin. <coughs> 40 centimeters lang yan. <coughs> kasya kasiya lang yung tao. Pati yung aso. Bali may apat na rihas yan. Yung sa pinto. Bubuhin ko na apat na rihas. Bali nagiging 8 yan. 4 yung naka-fix, 4 yung sa pinto. Bali 8 dito. Doon sa kabilang dulo ang naka-fix yan. 6 lang. Bali 14 lahat 'to. Yung sa side 11 11, bali 22. Plus 14 is 36 lahat yung rehas nito. Bali sa 36 ang pinotol ko yan is bali walong length yan walong length ang nagamit natin sa rihas yung sa DO no bali ano to nasa nasa dalawang length din to kasi 5 feet yung pusti. dalawang ang yung apat na pusti, isang length na yan tapos ano na lang yung pahalang konti lang naman ngayon ang gagawin natin yung lock na, na sinasabi ko na a missing lock napaka ganda nito kasi hindi ka na mag hindi ka na mahirapan pag lock pag once na sinarado mo automatic siya naglalock ang materialis natin dito ay ang bar lang di uno 8 inches lang yun bali 20 centimeters may butas yan sa dulo para pin ng itong ano tubo yung tubo ang maglalak nyan yung tubo dimidya lang yan saka linagyan ko ng round bar sa gitna para pin nya pinaka pin para pag angat niya nya nakaganyan yan papakita ko maya. is susum natin ngayon ipupull ko na full weld natin lalagay ko na yung pin parang pako lang siya tapos yung ulo i-spot lang yan tama na Naka-spot lang yan. Hindi na yan mababaklas. Ngayon, ang susunod yung pang-lock na niya. Yung square bar na dimidya. Yan yung sasabit niya yan sa lock. Pag sinarado mo, yan ang maglalock. Yan, ganyan. Napakadali lang ilock. Hindi ka na mahirapan kung pagpasok mo, dritso, didiin mo lang. Nakalak na yan. Ngayon, i- pa primer natin to. Kasi, kahit yung ano lang, winildingan lang. Para pag, kuwan hindi naman diritso kakalawangin. Yan, ma- ano yan, kulang na lang primer. <coughs> Tapos, ititesting na natin yung ilagay na natin yung plastic flooring limang piraso yan bali 5 feet ang, ang lalim yan napakadali ngayon ititesting natin kung matibay ba kahit tumalon hindi talaga ma hindi talaga maano yan masisira Ayan o. Oh. Isa pa. Diba? Subukan pa natin isa sa kabila. Kung kaya ba tumalon si Bantay. Yan Gagayahin niya ng aso. Ayan, ng nalagyan ko na ng primer. Ready na 'yan para sa aso natin. Napakadali lang i-lock. Ito panoorin niyo. iangat mo lang yung tubo at pagbinalik mo nakalak na yan hindi na, lang, hindi na yan matatanggal yan o oh. automatic yan nakalak diba hindi hindi na yan matatanggal ni bantay unless kung hindi niya angatin yung tubo na yan sa baba pero may cover yan hindi niya maano ng paan niya. hindi niya matutulak basta basta kasi ang gulbar may nakalagay na cover niya kaya mahirapan siya pag tanggal yan lang mga kabayan hanggang dito lang muna yung mga hindi pa nagla like paki like na lang yung mga hindi pa nagsubscribe, paki-subscribe na lang po. Mga kabayan. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para man ma-notify kayo kung may bago na naman at na tayong project. Hanggang dito lang muna mga kabayan. Hanggang sa muling video. Maraming maraming salamat sa panonood.